Sakay! Ba? Awan tibin na ba iwanin na? Nati po Braimon. Talagang mapanak ba kayo inom ito? Tagarami ba ka? Anak nga apa-apain. Anak nga surut-surut na. Ay, nako. Ay, bakit? Ano? Grabe Sumaraman pa na yan. nagpabanglom ang pai. Papanamanan. Kasangsangkot mo lang tatay. Pumanaw ka manan. Di agaw awis garod ni Pari Borsyo bakit luwada ka ni Uncle nga din siya nag-text da taray may iliw da garod ka no garuda numabalin ka nung nagsasamo kami magtatangarabi bakit Manta burso-burso ka. Dadinsyo-dinsyo. Ikati pampambar mo man lakay. mailiw da garod magkano kanya bakit nakasangaw kanina bayag nga kami nagsasangon bakit Mail-ilaw kas laawan ti asawa mo nga. Kwan, una ang dagita barkadam ki di kay sa asawa mo. bakit hang kakadingag Kas damdra pamilyado. bakit oh para kanya mait oh tapno hang ka nga aburido ka di Kanya toy. Kwartamit bakit Nagamot pa. Ke apan ka nga rod alakay. Apang ka anak ta. talaga Wen ta no makadwa mo't isodangem adati kondisyon ko no kadapay kondisyonan yaman data nga kondisyonan bakit Palubusan ka nga rod nga mapanlakay ta no makadwa mo't isoda. Nung kita ano nya ti itsura nga pumanaw. Isumat na ti itsura nga agawid no kaya mo tinasayaan. ay naku day talang gayam bakit no problem ay gremang gayam Ni, yamo gayam porta na ate ko. Tana lang nga ito. Basta ko mga kinanayon kami, ta kinanayon nga mapalubusan. Sana ka? Ay na, Diyos ko. Kaya niya tiyo ko Braimon. Nakon ba ka? right Awan tibin na ba iwanin na? Nati po Braimon. Talagang mapanak ba kayo inom ito? Tagarami ba ka? Anak nga apa-apain. Anak nga surut-surut na. Kaya niya tiyo ko kaan. Nang niya titsurak nga pumanaw. Sumalang titsurak na sumangbat. Na, Niya. dapat titsurak ka pumanaw ba kayo? Naka! Nga, Diyos ko. Pakawan ng pintod mo nga asawa.